Hello mga ka-jam-jam, this is Arky Samurai at your service to care and to share. So welcome back sa aking channel mga ka-jam-jam. So ngayon mga ka-jam-jam, alam ko nagtaka kayo kung bakit ako nakaganito, naka-tuck in. Meron tayong pupuntahan. Kaso lang mga ka-jam-jam, ang puntahan natin hindi birthday, hindi ganon, hindi mga formal party ganyan. Ang puntahan natin mga ka-jam-jam ay yung taniman ng papa ko na may tanim na mais at saka kamuting kahoy. Kaya doon tayo pupunta mga ka-jam-jam. Kaya samahan nyo kung pupunta doon at manguha tayo doon ng mais at ihawin natin ba yung inihaw na mais. Ganyan. So ayun na, let's go na. So ayun mga kanya, meron pala akong kasama si Jeans V, yung nagkamera natin ngayon, at si yung bayaw ko sa asawa ng kapatid ko, at saka si yung mga bata yun nandun na sa unahan. Kaya let's go mga kanya, samahan nyo ako, tingnan natin yung mga taniman ng papa ko. Tara, let's go. Sobrang challenge dito mga ka-jam-jam kasi masyadong pa ibaba padahilig tayo ganyan, pag ganyan tayo tapos basa pa yung lupa. Kaya sobrang challenge ito, kaya mag-ingat lang tayo maglakad. So hello mga ka-jam-jam, ayan na mga ka-jam-jam, nandito na tayo ngayon sa malapit na tayo doon sa taniman ng papa ko mga jam-jam. Hello mga ka-jam-jam. Ayan, nandito pala si Floret. Hello, madulas. Nagunit sa chinilas kay naputol yung chinilas mga ka-jam-jam, naputol yung chinilas niya. Madulas. Sige, ipakita chinilas. Ito. Gini ako. So ayun mga ka-jam-jam, doon na malapit yung doon na banda yung taniman ng papa ko. Tignan natin mga ka-jam. So yan mga ka-jam, yung nakita nyo na may mais, yung may tanim na mais, yun po yung taniman ng papa ko. Medyo malapit na tayo, kunti na lang lakarin natin. Kaya let's go. Oh no. Hello mga ka-jam, so ngayon mga ka-jam, nandito na tayo sa ang hingal mga ka-jam, sorry. Nandito na tayo ngayon sa taniman ng papa ko, maraming tingnan nyo mga ka-jam. Ayan mga ka-jam, yan. Yun ang mga tanim ng papa. Meron tayong saging na kasaba, meron tayong kamuting kahoy. Ipakita mo yung kamuting kahoy. Yan. Wow. Tapos paangat pa tayo ng pagganyan mga ka-jam-jam. Medyo paangat itong lupa na ito kasi sa bundok na kasi ito kaya sobrang hirap talaga ang buhay sa probinsya, ang buhay sa bukid. Kaya mga ka-jam, let's go, manguha na tayo ng mais para gawin nating inihaw. Ito mga ka-jam-jam, ganito po pagkuha ng so hindi basta-basta kuha ka lang ng kuha kasi merong iba na walang mais ba, walang walang laman tulad nito. Ganunin mo siya, tapos kunin mo dyan. Sa mga Bisaya na akong mga fans diha, ito may laman pala ito, pero mayroong hindi. Kaya hindi basta-basta. Ayan, mangunguha na tayo mga ka-jam-jam. Alam niyo guys, bakit nandito ito sa lupa, nakaganyan, nakadapa sa lupa? Kasi yung may dumaan ditong bagyo malakas na hangin, kaya yun. At alam ko sa mga farmers dyan, alam kong pagdating sa mga bagyo ganyan, ito ang pinaka haso sa inyo. At ito din mga ka-jam-jam, para ito sa pagkain ng mga kambing, baka ganyan. Yeah! So titignan natin kung may laman ba. O ayan, may laman, tignan natin. Ayan.
Magtanim ay di biro talaga mga kajamjam. Diyan, abanti ka doon, kameraman. Ayaw saka. Ay, saka inday. Ako naman. Hai. Sige. Sige. Okay. Ano? Sige lang, Inday. Inday. Oh no! Ayan mga kajamjam, nandito na tayo sa bahay ng aking mga magulang. Ayun mga kajamjam, yung nakuha nating mais. Ayun na, binabalatan ng mga kajamjam para ihawin. Ayan, meron na tayong pinaano, apoy na para lalagyan ng para paglutuan natin. So ayan na mga kajamjam, kasama ko na yung mama ko, ito ang mama ko. Ayan, sobrang hingal mga kajamjam kasi yung pagpabalik na, sobrang taas ng nilalakaran namin at tapos may binubuhat pa akong ayun, nakikita mo nyo na kanina, sobrang hingal. Kaya ngayon, hay naman kanina, tignan natin kung paano lutuin. Yeah, let's go. Wow! Wow! Ayan mga kajamjam, so ito na ang finished product. Sa mga Bisaya kung fans dyan, alam ko pag may may kasamang niyog, ayan, masarap to. Yeah! Init. Ah. Mama. Ayan, si Dongkoy Damang Kimboy. Simpleng challenge lang to para sa'yo. Kumain ka ng anagon sa Bisaya. Sama mo yan si Bay Tapang. Sama kayo dito. Alam, para sa inyo to. Sarap. Ngayon na. Kasama natin si Bay Floret. Yan siya ang ating chief cook. Sama si mama ko. Nah. Siltia. Yung kapatid ko guys, si AJ, yung bida doon sa huro namin dati, nandun sa taas, nagmumukmuk kasi hindi nakalaro ng cellphone. Nakatapa guys, nagano ng mga manok. Ganito dito guys sa probinsya namin. Ayan, Boy Tapang, Damang Kiboy. Ayan guys, supportaran natin yung mga Boy Tapang, yung mga Bisaya vlogger. Para naman din to sa iba, para makatulong din tayo. Ayan, tulungan tayo guys. Yung sa Dumaguete vloggers,
Ayan, sa lahat ng membro ng Dumaguete Vloggers. Yan, supportahan natin yun guys. Sarap. Tama na kong usap eh. Hindi kita ay bang. Hi. Hi. Sarap. Mainit. Sarap. Ayan sa ni Nang Arlinda nga maglaway ani kadili sa account isa ka buktangon na lang. Shout out lang po nimo ha. Magdala na sa layo pa uli. Maglaway ra kani. Ano siya ka-shout out mo na? Lapit ka. Shoutout day ko si Catherine and James Binji. Shout out. Maluto ta kanagon. Magluto tayo, mga antag anagon. Shoutout na. Shout Ikaw out. naman ang Pulda. Huwag ni mo na Maryland. Pamain ko. Oh, sila Caroline. Ano? Apil na ko. Lang. Ha? Apil na ko sa vlog nila, sa mga anak. Okay na to. Hello mga kandilam, hanggang dito na lang mga kandilam. So ayun na, nakita nyo na kung paano lutuin, paano ihawin yung mais. Ayan, ang sarap niyan mga kandilam dyan. Kung meron kayong mais dyan, kung sa mga fans kong mga Bisaya dyan, alam nyo na anong ibig sabihin ng anagon. So maraming salamat sa mga nagpaabot dito mo sa mga bagong upload na video. O salamat sa mga bagong nakalanta sa mga video sa RKTV page, sa atong Facebook page, o sa atong YouTube channel ng Aki Samori TV. So ayan mga kajajam, don't forget to subscribe and click the tiny bell para magiging updated kayo sa aming bagong video na upload. So ayan mga kajajam, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye bye.